So ngayon, hindi namin alam ni Tami kung saan kami papunta. So hindi namin alam kung saan kami pupunta. Nagbihis kami, plano namin magpunta sa flea market. Yun, kumain kami para hindi kami magutom, pero hindi namin alam kung saan kami pupunta. So samahan nyo kami guys kung anong maganap namin ngayong araw, no? Kasi wala talaga kaming kaalam-alam kung saan ang punta ni Mr. Tami. Look, oh. New York City. Hindi ko talaga, I never expect that I will fight in English. Not near New York City. I can't imagine fighting with a partner in English. I really thought I'm going to argue and fight with a partner in Tagalog or Bisaya. But now it's English, it's harder. The idea is she always thought she'd be fighting and arguing. Watch out. You got that right, guys? She always expected to be fighting and arguing. No, it's the only you. question is the language. Yeah. It's hard to argue in English. No, you cannot exit here yet. This is where you go. There you go. He said he know. He doesn't know. Ay, naku, ang hirap mag-English mga loves. So yun mga loves, tignan natin yung flea market kasama si Tami. And then, let's see kung anong meron sila. Samahan na net. Ganito po yung flea market dito. And then, iba-iba kasi yung mga paninda. So, let's go take. Ipadrive ko lang si Mr. kasi meron po ako mga ginagawa as usual, vlogging. At andito na tayo mga loves. Tignan natin yung mga paninda nila, no? So, hindi ko lang mag-voice over para marinig ninyo yung ambience dito sa lugar na ito. Tara! Pili tayo kung anong dapat bilhin. Marami, iba-iba dito mga paninda nila eh. Basta iba-iba, hindi ko ma-explain yung mga mukha nitong mga panindang ito. At nagulat ako itong asawa ko mga loves. Hindi ko in-expect. Akala ko wala kaming bilhin pero meron siyang binitbet. Tignan natin. Oh, look. Look. Hey guys, any questions? She always knows about it. She told you. The first one she always gave me the info. Nice. Yeah, yesterday it was very cold. That's why. Hala. Oh, what is that? That's handmade. Is that handmade? Huh? Sold. Deals on deals. Honestly. Well, happy to take them off your To be hands. honest, I don't want to look at them anymore. Thank you. I appreciate it. Oh, look at this, Tommy. Is this a jewelry box? Here's the big. Yeah. Hey, thank you, sir. Have a good one. No. Is this, what is this? It's just like that? Christmas train or something. And the bigger set in this box, they're, if you're interested in anything, but they're more like that size there. Which size? This size. Yeah. You see? The door knocker. I know we have one. Thank you so much. Oh, yes. Oopsie. The weak spot. Pocketbooks. She's not alone. Wow. Yeah. If you didn't find a pocketbook you like around, seriously? Oh, that's nice. What's that? Oh, you are crazy. $10. You can't go wrong with $10. Seriously. Look, you get. Cost of a pack of cigarettes. The old days. Yeah. 1920s. Yeah. 100 years old. 400 years old? No. Over 100 years. 100. In the 1920s. So yun, may na bit-bit si Mister. You have a bit-bit something. You get something.
Huh? Tell you something. You have a lot of this. I know, I got a couple of those. You have 2 in the house already. So, just play it. And I like the box in what you have. So yun mga labs. Somebody in the parking lot to do this. Push your door up into it. Yeah. So that's really it mga labs. So where are we heading? Poughkeepsie? Who's over there already? Well, Isabel calls us Steven's supposed to be there at noon, but it's already afternoon. At itong asawa ko, pagkatapos doon sa flea market, adoy, nagpunta man dito sa Walmart. Uy! So, ngayon mga labs, napunta kami dito sa Walmart kasi gusto niyang punta dito. May bibilhin na naman daw siya. Kaloka. So, ngayon, samahan na lang natin siya sa kanyang gusto. Loka rin. Shampoo. So, bibili na lang din ako ng shampoo kasi, not here. Okay. Ito na. Ito lang yung sa akin. Ito, saka ito. Misty. Okay. Let's go look at Fairy lights, love. Look how much is this thing. Very crazy. I'm looking for the garland. Oh, this. Oh, nice. Oh, tamimoy. $17. I want 2 of this. No, that's not price. That's the pricey, eh? No. Hubs would like eat that thing. Wala malaki na ano. No, puti. Wala. Oh, nice. Fairy lights. Small one. I want the white one. Oh. These are all white. Those are all white. These are all red. These are all red. These are white. This one. These are white with. Warm white. I like this. Okay, but these are white with gold wire. What is this? Not gold wire? How many? This is 36. At so yun mga loves, paalis na kami dito sa kapatid ni Tami. Papunta na kaming, alam nyo na, papunta na kaming bahay kasi kailangan ko pang magluto. It's almost 4 o'clock na and then luto pa tayo. So anyway, bye mga loves. Si bye Han. Hi guys. So bye, pauwi na kami. Ay. Si Tami nasa bahay and sabi ko ipagluto ko siya at hindi din okay yung pakiramdam niya, sakit ng ulo niya mga loves. Oy. As in, may migraine man yan siya palagi pero nakakaawa siya kapag talagang sobrang sakit kasi hindi niya alam kung anong gagawin. But anyway, so malapit na tayo sa meron lang akong i-pick up na kaibigan and then mag-grocery kaming dalawa. Asa na yung lugar nila. At yun mga loves, na-pick up ko na siya bago kami mag-grocery. Kain muna tayo sa Filipino store. Of course, dito tayo sa Food Bites kung saan tayo palaging nakatambay kung may time mo, diba? Kasi lately parang wala na talaga akong time. So yun, kung nagutom kayo at gusto niyo yung Filipino food, nandito kayo sa upstate New York, punta lang kayo sa Food Bites. Marami po silang mga ulam dyan. Meron mga dinuguan, ganyan, laing. Basta kahit ano-ano po yung mga niluluto niya, hindi lang 1, 2, 3, 4, 5, 7, marami po talaga. Pagkatapos namin kumain mga loves, nagpunta na kami sa grocery store kasi ito talaga yung namin pakay, no. So ito, naghanap ako dito ng lemon kasi kailangan natin ito sa ating recipe. Nakita ninyo yung ating chicken, no. Mudi ka mukha og din. String beans. Lami man siya bukalan lang unya butang onion niya. Salad o salad. Ano to salad ba? No ay daot to naman eh. Ningang gulay. Batchoy. Ano batchoy? Si Adin. Then giaha ko ka din oy. That's not sayute. Di man yan sayute. Aray shit. Di naman nana sa bukid. Sayute ko. Sayute? Ano buang nga anak bunguton man. Bunguton bro maning bulpul ni Adin. Hait pa dyan giahag eh. Ay. Nagmahal naman yun eh. Guys, na ay mga tubo nila oh. Sus.
Pajidag ko na ito. Ha? Kuha, oy, ibo. Hala, lami ang anak. Gagmay. Mao man ang sa ato. Gani, pila man. Halang ra ba kayo na? Hala pa yung tag-G's, eh. Mahal kayo na eh. Cilantro. Ay mo ni cilantro. Kini. Cilantro. Apa ka triya ni Day? Wala. Dami pa rin sa cilantro na. Ang sama na siya, kaunon siyang hilaw. Oh, Hilaw? Pag sure din. lagi. Salad? Salad, tayo mo tuyo. Kaya ka na Daghan. mo ka ng tomato, onion. Cilantro. Kay ni. Ay no. Ang sama na siya. Leeks. Ano siya? Onion. Onion. Libre ano. Pagkatapos namin sa grocery store, nagpunta kami sa Walmart. May kailangan lang akong bilhin dito mga loves. Kailangan lang talaga. Pero kailangan kong tumingin sa mga ano nila, sweater. Pero hindi, mahal siya at hindi maganda yung quality. At ang ganda naman ng raincoat na ito. So, ang pakay ko lang dito sa Walmart is cheese, no? Nag-request kasi si Tami na yun lang yung bilhin ko at saka milk. So, kumuha na ako ng cheese at dito lang mabibili yung cheese na gusto niya na malaki yung mga pack. No, hindi lang yung mga maliliit na mga packaging, yung malaki talaga. So kaya nagpunta ako dito at hinahanap ko mga loves kung saan napunta yung cheese. At tabi-tabi po, padaan. Yun, nandito tayo sa mga bread area and then malapit na tayo sa ating cheese. Oops, hindi pa dito. Doon, dyan, maraming cheese dyan. So makikita ninyo kung gaano kalaki yung pack na bibilhin namin kasi si Tami adik na adik sa cheese talaga. So yun siya. Yun yung kailangan niya. At anyway mga loves, hindi lang siya yung kumakain ng cheese, pati mga aso ko talagang adik na din sa cheese dahil kay Tami. O diba? Very unhealthy sa mga aso ko. So yun mga loves, andito na tayo sa bahay ni Atin. Hinatid ko lang siya. Shopping pa mo eh. Sige, anak man jud na. Nyawa pa jud mga bag diri mga loves. Ano yung mga bag dala? Awa. Igo na tanan din. Igo ra ni tanan. Nang harbat ni. Hello mga loves. So ngayon, nag-grocery kami ni Aden sa aking kilala. Kaso, nakalimutan kong maglagay ng creamer. Naloka ako mga loves. Heavy cream pala, na creamer. So ngayon, uuwi ako and then lalabas na naman kami ni Tami. So uuwi lang ako para hindi masira yung karne. Kasi kung ako, gusto na ako, magpunta na lang ako doon, no? Kaso, wala. Ang karne natin. Mga loves, kain tayo ng piwi. Ang sarap ng piwi. And, You see I got my brown shoes on? hmm? You see I got my brown shoes on? Oh, nice, love. Oh, the perfect match for the pants. It's very perfect. There you go. Hi, you weird thing here. Oh, do your water. So, alis na naman ka. I'm sorry lang. I'll go run. You stay in the car, okay? O diba, sabi ko you stay in the car. Hindi magkaya mga loves. Hindi kinaya. Hindi kaya na mag-stay sa sasakyan si Tami. Kailangan niya siya talaga pumunta sa loob ng tindahan. Kalimutan lang namin yung heavy cream. So yun, kasama ko si Mr. sa pagbili. Heavy cream love. Where is it? I probably over there. I don't see anything. Heavy cream. Why big? Why big? No, that's big. Kaya pala gustong pumasok sa tindahan si Mr. Kasi ito pala yung kailangan niya. Ang dami na nandun sa bahay. Alam ko na kung bakit. Gusto niya i-share lahat. Lahat ng kakainin niya, i-share niya sa alaga niyang pusa at aso. Hindi ko na talaga kaya mga love. Parang dubli-dubli na gasto ng aming aso at pusa, no? I need you, baby. It looks nice, love. It looks nice. Really nice. No, uli green. Oh, no, No, they're really nice. no green. This is like olive green like this. That's olive green. Yeah. Oh, I thought you got one. No. I got the light ones which are like a beige. Oh, the beige. These are the brown. Instead of getting two more black ones, I got one more black in the olive green. That's what But you don't really wear green. You cannot really. It doesn't matter. I like the green. It's sliding. It's fine. It goes with everything. The green goes with It's just right there, love. You want me to bring it? Okay.
So, yun lang, simple. Madali lang yung, ano lang yung binili namin. Very, konti lang yung binili namin mga loves kasi, alam na this. Ito talagang sa sasakyan ko ba, amoy, ano na siya? Amoy sigarilyo. Wala na tayong choice niyan. Wala na tayong choice. Hala, walang battery. Han, the car doesn't have any, it doesn't turn on. Seriously? How come it turn on now? It was waiting for me. It wasn't turned on before. I told you the battery, you have to buy new battery, love. Yeah. Okay, let's go. So, ito yung mga binibili namin. Binibili ko sa tindahan, mga love. So, of course, bumili ako ng piwi. Ito, bumili ako nito. Piwi. Pee-wee. Piwi. Pee-wee. So, I got this. And this one. What do we need? We have, no. I'm gonna cook this today. I want this in the refrigerator. Can you take out the chicken, love? Thank you. I need to start. And I got baliwag pandiswal for my little boy. So, yun lang yung ating vlog for today. Thank you so much mga love sa panonood. Kita-kits tayo next time. At sana nag-enjoy kayo.